Mangita sa wala o sa tuo. Si Pangulos Pasanon, gusto mo ta mamatay, ano man? Sige, magkabugal-bugal pang liba. Okay? Sige ha. Siya mismo, nag-upan kanyang pagtudlo, kanyang yung bilik ng kamo, mangita pa mo lain. Bahala mo, balik mo, ayun na mo kanina din eh, kung mangita pa mo lain, kung pagtulungan niya dito. Bahala mo ba nga ako insulti, hindi sila gusto, kaya naman sila amahan dito ituhan, pulpito. Kung motipas ka sa tuo o sa wala, mabatian mo ang iyang tingog diha sa imong luyo o sa pumaingon. Na. Okay, ako, I'm sorry. Paglandugin ninyo, tama ba niya kung sulti? Mo magini. Kung manguros mo, itipas man mo, sa wala. Amahan, anak, o Espiritu Santo, ano man ang tulungan na mo, liko ka sa wala, asa ng Espiritu. Amahan, anak, o Espiritu Santo, ano mo, tipas-tipas mo ka. Asa mo na yung Espiritu? Asa mo na yung pitik sa Espiritu, yung kinabuhay, ang haluyok sa amahan, asa mo na yung pitik? Amahan, anak, o balaang Espiritu mo na nagtipas-tipas. Basta tayo na sila, kaya tama ang yapon, okay lang yapon na nagbuhat may, pero mabuang ka. Kaya nga naman, karong adlawa, korek ka, dan mali na kong ka. Tipas-tipas na, karong korek, pinakasto, niya karong tipas na po anak. Ako na isang tiha, kay gabi, ikasukan ko kanyang utok. Sabi na ako, di ko katindog. Kaya nga naman ko, no? So may nagtudlo na ako. Bato nangita ko ni Tia, sa'yo mo pinagtudlo na ako. Sa'yo nagtudlo na ako, oy. Tingnan paghalik ko nila nga, tuwa dito, itagna mo ko lang dito, itagna ko. Ano, itagna, oy, di ko na nandakit, baka ako na. Ako na lang mo si Kapisyo. Di na ako sa likod. Kung hindi pa kaya, ako na lang muhuman. Tama? Kung nanurin din sila, ako na ako agad, kaya nagsaan ng dito, nga pangitaro din ako, kaya nagilak ko ng gabi. Amen? So ako na naging muna ko. Chat ko sa itong DC. Okay naman ko nga, kita tanan natin mga trabaho. Amen? Wala mo na kong ipapakawa sa trabaho. Ito ang bata ng open po. Okay. Okay na dahil yun. Wala naman na, napasuloy yun. Tipas-tipas, tuwa dito napitan, tuwa dito napitan, tuwa dito napitan, tuwa sa mo. Ako na isultik eh. Bahala nila. Mantok mo, nabilahan nila. Kakampi na to ang Diyos. Masakot sila. Alamin kayo, o mamatay ko. Libay ko mamatay ko rin, kaysa sige, tama na sa likod, hindi mo ka makita nila. Kasi sige magtipas-tipas, wala, o klaro na eh. Mabatian mo ang iyang tingog diha sa imong luyo kung maingon. Okay, nalang sa luyo, nalang sa luyo. Di ara diri ang dalan padulong dito ulit. Sa ito pa, naminaw man ko sa Espiritu, noon natin ang dalan padulong dito, anak siya. O kanak sa tawanan na. Na mayroon sa kapatan, dili ko sure, kasi kung po sila mananakan ko, dili ko mananakan. Eh kung dili ihatag na ko sa Diyos, dili yun na. Nako, maayo, di ko na ko kadundunan. Pwede kakatong sinikliya, buotan ng Diyos siya. Tingnan natin kung makatuon siya na po. Kaya bata-bata man ito sa una. Di naman ito lipakira. Pero ka na mga lipakira, nga na yan, di ko sure. Di mo gani po sure maayo dahil ka sa hospital. Di ko na maayo. Kiniingong ito, adun na na ako igiantan nila. Siya man akong apel. Hindi ko Ginoo. Ang ako lang gisulti, ang gisulti na ako sa Ginoo. Ada sulti lang niya na ako, maura na akong buhaton. Ulipon naman po niya. Pilit ay kusultian. Tama? Upatosod pa rin mo sa sakit. Tama? Pero nakita kong pagmahal. Tama? Di ko ang pagkiro. Di ko butugtuan. Di ko nalagay ko. Kamay mo ito sa binayda. Okay, ako na naisulti.
Ang tilis ng maninaw ani, kasi maluoy na ko. Kung ino sa nawala na ko ni isulti, palayag na ko ni, na, di po kukwao ni Papa Jesus para makita lang, hilak pa sila. Di adari ang dalan. So bayan dini, o niya, gilaran na kamo sa inyong mga Diyos-Diyos na hindi mo plata, pulawan o di. Gilaran na, wala makatakan. Naandi akan kuma ni mamamiri ni Kristo. Ha, wala nang ilaing Diyos ha, si Kristo ha. Diyos ha, Diyos ha, kabuhatan na, ayan na mo rin mo, nagdagan mo i-idol-idol niya. Kasi mo i-idol, wala galis yung kinaiyan, i-idol ka mo po nila. Sige daw, sige mo angkot ni Piring Maria o sige mga antos, santos ng buhota para ni San Isidro Labrador na dili manggali mo mag-ampo kani. Pag humang ginong harvest, dili manggali mo pasalamat sa Ginoo kay may mga pamug-short. Tama mo li? Tama, bakit? Si San Isidro Labrador sa kuan ato paghuman ato harvest na sobra magubo. Sige daw. Si San Vicente nanambag sa Bukiro. Isa pa yung mga santos ng Bukiro niya. Si Pedro Calonzo, dinagi santos, sa unang kanigi, bugbog ito sa baybayon ganit siya. Ang santos naghanap ka sa natian, namatay na ba? Isa pa yung santos na buwatong pulpito. Unya, inyo kini ilabay daw hukaw nagrapo o maingon ka mo, wala kami makinahanggan kaniyo, okay? Ako isumpay na para magsabot ka. Dali, di adiri ang dalan supaya kini. Unya, nilaran na kamo sa inyong mga Diyos-Diyos, huwag yung katingog na mahimong, na hinimo plata, hinimo plata na. So na? Plata, umpulawan, inyong kining ilabay daw, hugaw matrapo. Kung muingon ka mo, wala na kami na kinahanggan kanimo. Okay? Wala man ako ilabay niya. Sa dako na anak, di ba mo tamo kipaluod niya. Basta, gabigaw lang muna ko kung manambal ko, anak, di ko ba ang asawain mo, pamalitas mo din, ha? Ayan na siya kung luhay mo, anak mo, suko ka, ha? Sa maminaw mo, anak. Di, mana mau sistem kamu sodot dede makatulong mo ana mga tingog ka. Kita ato mo dito sa simbahan. Sulod mo dito, ibigay po makasulod walay susi. Dilalanan mo ba? Tama? Magkatawanan kayo kasi kagluluhon dito. Imong giapo imong anak din. Dili tayo mo tuong anak ni mo kay isok kay ka. Yan, nagdala ka grocery. Sana? Daw. Bantayan niyo dagat kay Diyos. Katoliko. Ang Katoliko tinood universal. Tama, kita tayo mga pwede si Jesus sa mga parents. Si Caiphas siya nas na lang kasi ngayon na po na usoko na po na sila na. O paglaon, o kailangan, o na ni karoon, bubo ng putin, sige, pasasan na lang ako, papatisan, pasasan ako, kasi itapsing ako, pero kasukaan na bubuanin niya. Magmauswa ko ang syon ko, sige, di ba, sama sa syon, at sa syon, magpausan ko, pangalan na din syon. Tama? Nari pangalan ako ng payo, suko sila, nabiapot sa mua dito. Di mangyapot ka ng buon ako din eh. Tama? Paulanan niya ang binhi nga inyong ibugas o hatagan kamo niya daghang abot o daghang kasipsipanan sa inyong kayo. Amen? Sa may paulanan, di ba nagbugas at binhi? Pagka mapausanon, maginhatahon, maluluyon, mananaliin mo ang buhay. Kailan ka kamo rin magtinabangaya, mas maayos rin nga kamo ng anak eh. Nakinanglan naman ang Ginoo. Tabangan na ito makinanglan. Ayaw na itong tabangin kung sila nakakita na. Ang tabangan pa man ito ninyo nga, huwag ninyong tagaan, yagyaan mo mo anak. Ang tabangan ninyo ka nang nagapuyo uban ka ninyo. Amen? Mga kapos ka itong kapos mo, ang tagaan mo na ninyo, yagyaan mo mo anak, mo na yung yamahan. Nga. Kung paulanan ko rin, di sa mabasa.
Kung man paulanan ka mo ng mga utang, karon paulanan mo, sa may paulanan, kay dismisan sa tubig. Sa tao siya, tubig sa sakit. Sa ito pa, ang inyong mga sakit paulanan, kainom ng tubig, karon dismisan na nalilisin naman mo. Baka gabi, ulanan mo, no? Tama? Kumaminaw mo na ako. Pero kung dili, kung patay ng gamot ninyo, anak, di mo malipay anin. Lipay mo, wala. Nakadungog na ko, anak, dili sa gusto mo dawat, anin, ang soko. Sa ito, papatay siya. Wala gamot ba, wala di gamot, ang iyak. Pag-tuo sa Diyos. Tuo-tuo lang. Dili maalamon, kaya dili man mabasa o Biblia. Managay yung vlog na ko, wala kayo. Ang tao lagi ito, sinusugot na po, basahan ko na nilibig-vlog dito, tuwasan ko ano. Grabe. Napag-ibig-vlog ka rin dito. Ang pari at kung magsakit ka mo at mo patambal sa pari. Makita ko nun siya dito sa kanang sa YouTube na dito. Sus, karoon dili mo na mo o tumong dito. Wala niya na fan, search niya na. Ikaw po nag-live. Kasi akong libutang dito sa daan dito. Dili nga ko na mapahayo kay tawanon. Sos, dili mo ang giingon dito. Ay, kalayo ra. I-search na karoon late. May boss na tama ba na? Basta, wala po ito nagbasa ko man. Amen, amen, wala nagbasa. Bakit pa nang basa? Hindi basa nila ito, katawaan nila ito. Akala ko burst. Okay? Pareho daw na ito yun na at ko kamo mag-umpisan kamo sa pari sa Iglesias testing ko. Sabi, ano? Yan po, nabasa na ko ito. Sakita sa hundugan ba? Kaya ito, babasa na ko anak din na. So, kung espiritu, kung aduna kamo'y sala, muingon kamo sa inyong pari na wala na mo tuyuan. Musumbong ba? Kaya di musumbong mo, mamumpisan mo. Yung sa hindi, pasukon ba niyo ako? Ito bayan, ito kumanan yun, bigas tayo ito, ipa-ikot sa po. Okay, wala na po, wala. Ato tas tuot, tas wala. Ato tas sa pulpito, ato punta sa referensya, ato punta sa atong palit na punta dito sa, kumaikot na punta sa realistic, litra por litra, ato punta sa umbingay. Tama? Muli na ito. Tigpas ang espada sa kapyan, ay ka ba? Tigpas ang tuslako ng po. Espada po ang pulong sa Diyos. Muli na yun. Karon, espada ni Ran? Espada. So, tatay. Espada yun, no? Espada, no? Muli na yun. Mangita yung pagi. Puro na, wami kaigo, naghanami. Tinuan mo na. Pero kung nagbasa sa Biblia, kung hamtong na ka, mukha na kagahi, malipay noon ka, natulisok imong kasing-kasing. Amen? Hapit ba ang pulong sa Diyos sa masapon niya? Likay-likay man ka. Pagkabalo na ka, kung likay-likay ka, ato kaswala, ato kasto, malikay mo, mana ka. Si Paulo, si Patay, si Cristo. O sige, nanay kasipsibanan, nanay kasipsiban ang mga kahayupan. So, nanay may kasipsiban, no? Ang ilang, ang litra por litra ni Nani Abid Carnero, sama ko sa Carnero na mag-sipsibanan kada hapon at kada ano na nalipsip mo din, no? Bukawag namin. Okay? Amot, nalipsip mo, isokab na ba niya yung gawasan niya? Ito nakatungog ani, isa man ikapulong mo na yung ipakaon ninyo. Dili ito iinon ako ganina nga lawas. Okay? Isa to, kung sa tumpay, sa kaguol kita. O ang mga baka, o ang mga asno na gigamit ninyo pagdaro mga on sa nabi maayong kalanon. Kalanon. Okay. Okay. Mani maayong kananan. No? Tama? Mga bana, sino? Asawa, mga anak, mga kinikanan. Okay, kung maang yung isig kayo sa okay?
Duha ka pulong ang bisyo ni Kristo. Sabi bisyo ni Kristo, higugmaa ang Diyos sa tibok mong kasing-kasing o una-una o kadong kinagsilot. O higugmaa ang isig-ingon sama sa inyong kaugalingon. Huwag diligos o buhaton sa inyong isig katawa o buhatan ninyo. Kung dili ka, di ba kon? Kung di ka pasanginan, di ka, di ba no? Kaklaro anak? O niya, adunay sa misyon. Ang sa iyong misyon? Misyon man na, di mo lang mabag, ibilin mo na sa inyong mga anak. Matinabangon. Pagka matinabangon, maluloy. Mauna siya ang ato ang ipadala, mabahan din nato sa langit. Amen. Maluloy ka ba? Binatangon ka ba? Matinabangon ka ba? Okay? Banday magtabang mo, magtabang mo, sige mo pa kung ibuya. Mahala po siya. Ay na lang uban ako, tapang mo, sige mo pa kung ibuya. Tama? Looy po ito yung itabangan, sige mo pa lumog-lumog. Ah? Wala, yun may ikaw na delivery. Kung may mo dito, kung itabang mo dito nga surprise, paano lupot mo? O niya, kung na ako sa kinasing-kasing mo ito para makatawat ko sa budget, kailangan mo pagmana. Ayaw pa lumog-lumog. Siya ang magbuot, haron makabahandi siya. Kung sino mo pa lumog-lumog, nakautang, hinoon ko din, ibig sa kabahandi sa kamoy, ikaw pinulaglag ka. Itabang ka dito, sige ko pa lumog-lumog, at isang naong sa manibig, kani magod si inuligon. Di, laglag mo doha. Iangkat ko nung ka, itabang ko nung ka, iniangkat ka, pinuputan mo ka. Tama? Mag-agak ba dahil ang buta sa lain buta? Tabang na butakot. Ikay tabang, paano mo ang buhat tabang kung di ba? Tabang kayo kasi, mahilom na mo anak.